St. Lucie School. Mag-atin daw. Kabayan. Remedios Elementary School. At yung pinakaharapan ng simbahan ni Apong Santa Lucia. Dito tayo. Wow! Ang ganda pala rito. The Sasmuan Linear Park was established in 2025 at Batch 89, Barangay San Pedro. Ito na yung pinaka-municipal hall. Malawak din pala yung tinatampakan nila rito. ito yung pinaka-pangalan niya. First time lang natin makakapag-to. Ito, dito dumadaan yung mga tao. Napakaganda ng lugar dito. Isipin mo, nakarating tayo rito. Bago ito, Parokya de Santa Lucia Sasmuan. Bago yung pangalan niya. Okay, good day Kabalen. And welcome sa ating panibagong solo ride adventure. Dito pa rin sa lalawigan ng Pampanga. So, karingigan na ganang Kabalen. Maya pa, Pautuan, kaya kayungan. And today is nandito tayo sa may Guagua to Sasmuan Road. Yan. Pinakuran na pala ito, yung sa tabi ng sementeryo. At nandyan na yung welcome arch ng Sasmuan, which is Welcome Municipality of Sasmuan. Yan. So for today's video ay mag-chill ride tayo. Random vlog lang. Pupunta natin yung downtown Sasmuan. Yan, para makita natin yung mga pagbabago rito. Since last tayong nag-vlog dito, I think last year pa. So ngayon, ito na yata yung barangay, ano ba barangay ito? Hindi tayo makita. Ubakub Compound. Meron palang ganyan doon. Yan, bali malapit na ito sa ano sa munisipyo. Ito. Santo Tomas, Sasmuan, Pampanga. So ito pala yung barangay Santo Tomas. At ito yung Santo Tomas Elementary School. You know. Nagsisilabasan na yung mga bata. Ganda ng uniform nila. Checkered green. Oops. Santo Tomas High School pala. And then ito, ano ba ito? Parang mall. Dito pala yung Pure Gold Sasmuan. Ayan. So mag-ikot-ikot lang tayo dito sa streets ng downtown Sasmuan. Buti na lang sumikat ulit yung araw. Kanina medyo nagdidilim na naman. And then, welcome Barangay San Nicolas. Sergeant Luisito L. Pring.
Tapos ito, San Nicolas first. So yung unang San Nicolas kanina, second pala yun. Ngayon, dito tayo sa San Nicolas first. Yun no, tignan nyo yung bahay doon, no? Improvised second floor. So, nag-start tayo ng Barangay Santo Tomas, then Santo Lucio second, ay San Nicolas second, San Nicolas first, and then dito, Barangay Santa Lucia. Yan. Dito na yung ano, yung pinaka poblasyon nila. Yan. Welcome Barangay Santa Lucia. Tasman Water District. Santa Lucia Multipurpose Building. At nandito na yung Tasman Elementary School. Dito pala yun. Nasa Barangay Santa Lucia. Yung pinaka main elementary school ng Tasman. Ayan. So, liko muna tayo rito. Tignan natin yung ano, yung Sasmuan Linear Park kung tapos na ba. Tapos balik na lang tayo doon. Bali itong kalsadang ito, parang bypass road din ito eh. Diretso yan ng ano, San Agustin, Lubao. Bali kung nanggaling kayo ng Lubao, pwedeng doon na kayo dumaan dito sa kalsadang ito. Ngayon, kung galing kayo ng Guagua, doon sa dinaanan natin, doon sa may sementeryo, yun o, may kainan pa na rito. Yan. Maganda yung kalsada rito. Merong mga tinatayong stall pala ron, no? Mamaya, tingnan natin pagbalik. Yan o, ang dami nag-harvest ng tilapia. Yan, dito magkabila, puro ano na, palaisdaan na. Yan o, bagong linis o. Inihahanda na dahil tagulan na. Bibigyan na ng tubig yan. Yan, dito na tayo sa may bridge. So after ng bridge na ito, yun na yung boundary ng ano, Lubao at saka Sasmuan. Ito tapos na yung ano, yung Mama Mary. Ito yung pinaka-boundary. Yan. Kaso walang malilim dito. Para makapag-drone sana tayo. Yun, meron dun, no? Balik ulit tayo. Ayan, no? Welcome, Municipality of Sasmuan. Ito yung Sasmuan Linear Park. Yun, tapos na, oh. So yung entrance pala niyan, dun mismo, papanik ka dun sa ano, dito sa gate, dito sa
merong step, ayun, merong hagnan, merong hagdan, ayun. And then bababa ka ron, papunta dun sa Linear Park. Yan ang ganda niya, oh. Last time tayong pumunta rito, hindi pa siya tapos, ginagawa pa lang. Kaya mo yung dalan na, boss. Alayang aliwag ito ne. Munta kita lalam kay. So ito lang yung ano. Ito lang yung pala yung ano, yung pinaka-entrance niya para mapunta ka dun sa ano, sa ilalim. O, tingnan natin. Baba tayo. Let's go. Baba tayo rito. First time natin pupunta dito sa may Linear Park. Yan, ito yung statue niya, ni Mama Mary. Dati ginagawa pa yan eh. Wow. Ang ganda na pala rito. Yan, Sasmuan Linear Park. Ang ganda na, oh. Naiwas si Pongkan doon, nabilad. Meron naman silang CR dito. Tapos, tinatambakan pa pala rito. Pero parang private na siguro to. Kasi dito lang yung boundary ng, ano, eh, ng Linear Park. Eh. Yung nakabakod. So, mag-drone muna tayo. Punta pa tayo hanggang sa may dulo. First time lang nating makakapag-tour dito sa may Sasmuan Linear Park. Isang magandang atraksyon at parke dito sa Barangay Santa Lucia ng Sasmuan. Dito ulilim dito. Ang ganda magpahinga. And then tapos, meron silang dalawang kubo. Ayan. So, pasok tayo sa mga kubo. Kanina may mga kumakain dito eh. At ito yung kubo nila. Oh. Maximum of 10 person. Wow. Kaya pala dito nagpicnic yung mga tao kanina. Kaya lang yung ibang kumakain, no? Iniiwan yung mga kalat nila. Yun lang yung problema sa ating mga namamasyal. Yung iba, binabaliwala yung ano, kalinisan ng ano, ng isang lugar. Napakagandang lugar nito. Ito naman yung isa. Ito yung isang kubo. Yan. Wow. Presko rito. Parang gusto kong matulog. Yun o, ayun si Pongkan. So tara, punta muna tayo banda rito. Dito sa pinakadulo. At dito pala. Dito sa may katabi niya, tinatambakan. Siyempre, may project yan, may gagawin na naman dyan.
Ganda ng mga nilagay nilang halaman. Maganda yung pagkaka-landscape. Tapos dito, meron pang room dito. Ewan ko, baka bodega to. Dito yata yung mga bangka ng Coast Guard. Ito na nga. Ayan. Dito pala sila nakapark. So hanggang doon sa may likuran ng mga bangka. Hanggang dyan yung linear park. And then doon, parang private na yun. May sarili na siyang daan. Ayan. Parang sila siguro yung may-ari dyan. Wow, ganda rito. Siguro pag weekend, maraming namamasyal dito. Lalo na pag-hapon. Ayun, dito yung mga nila. Rescue boat. Ayan, dito pala nila inaano. Dito nagdadak. Ayan. Nakapagpalipad tayo ng drone kaso saktong ano lang, mga 15 meters lang or wala, hindi man umabot ng 20, nagwa-warning. Sobrang lakas ng hangin. Ito yung pinaka-pangalan niya. Ito. Sasmuan Linear Park. Yan. The Sasmuan Linear Park was established in 2025 at Barangay Santa Lucia, Sasmuan, Pampanga along Dalan Vapor, covering a total area of 1,300 square meter. Yan. In compliance with the Supreme Court Mandamus Order, 13 government agencies led by the Department of Environment and Natural Resources are directed to clean up, rehabilitate, and preserve Manila Bay, restoring its waters to Class SB level, fit for swimming, skin diving, and other contact recreational activities. Yan. So dito meron din palang pub cafe, merong coffee shop pero parang sarado, walang nagbabantay. At meron ding mga tent yan. Ito yung tubig niya at ayun yung bridge. Nag-drone ko, ano yung mababaya mo, nakasiganing hangin. Galing na. Ayun sir, oh. Shoutout kay sir, anong pangalan sir? Dito sa araw, Pio. Pio. Taga saan ka sir? Yan sa Sakop. Sa Sakop. Malipas ako ng oras kasi alauna yung... May meeting ka ba dyan sir? Taga Sakop. Bigyan natin ng sticker sir para mapanood niya. Ito sir, sticker para mapanood mo sa YouTube. Landa. So once again, shout out kay sir. Siya nakalibot na, tayo hindi pa. Mag-aadin kasi ako ng check sa Guabanas na school. Alauna pa. Oo nga, napadaan siya rito. So magandang mag-relax dito. Sa Holy Cross. Holy Cross, ayan. Mag-aatid daw. Kabayan. Bye! Okay, sir. And then, alagang ina, kailangang lina, Sasmuan Linear Park. Okay. So tapos na tayong pumasyal dito sa may Sasmuan Linear Park. At ngayon ay pupunta na tayo ng downtown. Doon sa may plaza. Malawak din pala yung tinatampakan nila rito. Yan o. Yan o. Ano ba yun dito? Delivery of possession. Ano ba yun? MRF yata ito. May nakita tayong ano kanina eh. Ito, ang ganda ng bahay oh. Yun, bago yun. Ang daming bago rito oh. Ito, bago din. Ito yung nakita natin oh. Para siyang mga stall. Parang mini mall. Ayan oh. Tapos dito yung pinaka food park. Ayan o, Sasmuan Food Park. Tapos merong mini playground. Boyet Balas Multipurpose Building.
Ayan, kanina dito tayo galing, dito sa left side. Ayan, ngayon naman, ikot tayo rito. Ito na yung pinaka-municipal hall. And then, yung ginagawa rito hindi pa rin tapos. Itong building na to. Then ito, bago ito, Parokya de Santa Lucia Sasmuan. Bago yung pangalan niya. One way, do not enter. Ayan. Ito yung pinaka simbahan ni Apong Santa Lucia. Yan, maraming mga debotong pumupunta rito pag ano. Yan. Ito yung pinaka-harapan ng simbahan ni Apong Santa Lucia. Ikot-ikot pa tayo rito. Ang ganda ng bahay, oh. Yung ano. One way, do not enter. I love Sasmuan. St. Lucie School. Diretso tayo dito. Dito yata yung papuntang ano eh. Okay, San Antonio. Ito yung ano, barangay San Antonio. Tignan natin ang ganda sa dulo. Dito meron ng konting baha rito. Yun na yata yung dead end. Doon parang private property na doon. Dito sa tinutumpok natin, parang private na to. Oh, private na nga. Balik na lang tayo. Ikot tayo dun sa isang kanto. Ayan, oh. Dito may yan, dito tayo may ikot. San Antonio Barangay Council. Hindi pa tayo nakapunta sa banda rito.
Yan o. Purok, mangingisda. Meron palang ganyan, no? Santa Monica. So, Santa Monica na pala to. Yan. Bali, ano rin itong area dito, thickly populated. Tingnan nyo, tikit-tikit yung mga bahay. Punta tayo doon sa Barangay San Pedro. Ayan, pag dito ka, nakasentro yung likuran ng ano, yung dome ng simbahan. Simbahan ni Apong Santa Lucia. Saan ba yung papasok? Ay, hindi pala yun. Sa isa. I love Sasmuan. Doon pala yung ano, yung sementeryo. Dito tayo, kakanan tayo rito. Ayan, Happy Fiesta. Hermanidad Batch 89, Barangay San Pedro. Wow. Kailan ba yung fiesta rito? Yan o. Kailan ba yung fiesta? Tapos na yata. Ang ganda ng mga ano, ng mga nilagay nilang disenyo. Yun o. Nagmistulang shade. Dito tayo. Wow! Ang ganda pala rito. Ngayon lang tayo pumasok dito eh. Nung last time kasi doon tayo sa kabila. Yun. Viva Apong Iro. Oo. Oo nga, San Pedro. Apong Iro nga pala. So, sa fiesta ni Apong Iro, nandun tayo sa may Yapalit. Manonood tayo ng ano, fluvial procession, yung libad. So, tignan natin yung daan dito, kung saan pa papunta. Yun. Nakalimutan ko lang yung pangalan ng sitio rito. Yun. Eto. Eto na pala yung dulo. Bah, may daan pa pala dun, no? Wow. Yun, no? Ito yata yung sinasabi nilang pilapil. Ito, dito dumadaan yung mga tao para makatawid dun sa may Riverbank Road. Ito pala yung hinahanap natin. So, tara, diretso pa tayo sa dulo.
Yun. Isipin mo, nakarating tayo rito. Nakapag-explore tayo dito sa may Sasmuan. Umuulan na naman. Saan kaya tayo pwedeng sumilong dito mamaya? Mukhang madulas na dun. Chapel yata ito. Oh, chapel nga. Ayan o. May school pa pala doon sa dulo. Oh. Ayun. Yun, wala na. Gandito na lang. Remedios Elementary School. San Nicolas II, Sasmuan, Pampanga. O, ito nga yung Remedios na kita natin sa map. Kaso, hindi na tayo pwedeng dumiretso. Ito na pala yung pinakadulo. At least narating natin. So, yun. Narating natin yung dulo ng San Pedro, which is Sitio Remedios. So, I think dito na magtatapos yung ating vlog sa ating pag-explore sa mga barangay ng Sasmuan. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Coelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Valen. See you when I see you, and Coelandas is signing off.